Hello po! Nandito po muli tayo sa ating luto. Dahil po malapit na ang communion week. This is our last supper. For our last supper, communion na po. Gagawa po tayo ng unleavened bread. So, ano po ba yung ating ingredients para sa unleavened bread? Nilagyan natin ng kaunting twist. Ang unang kailangan natin, syempre, harina. Yan ang pinakamahalagang ingredients sa paggawa natin ng unleavened bread. Sunod po ang tubig, mantika, asin, honey, at lalagyan natin ng kaunting twist ng gatas. Yan, request po ng nagpapagawa. Yan. So, ano po unang gagawin? Ang una pong gagawin ay lalagay ang harina. Lagay ang harina. Huwag po lahatin kasi mamaya gagamitin pa po natin yung ibang part ng harina na yon. Tapos, kaunting tubig lang. Kaunti lang po. Yan. Kaunting-kaunti lang. Tapos po, pinch of salt. Pinch of salt lang. Hindi masyado. Pwede na yan. Dagdagan ng konti. Kasi ilagay natin yung gatas. Isang sandok lang din. Isang kutsara lang. Yan. Enough na siguro yan. Gusto mo pa ba dagdagan? Yung nagre-request, gusto mo pa ba dagdagan? Tapos po, mamasahin po natin yan. Mamaya na po yung honey, yun po yun after po nating magawa. Yan. So, mamasahin ko lang po pagka masa, papakita ko sa inyo kung ano yung kailangan natin makuhang consistency. Sige. Yan. Kapag tapos pong masahin, yan po magiging itsura niya. Kapag ganyan na po siya, sabihin, ready na siya para gawin natin mas bilog na siya, bilog-bilog. Tapos, mamaya papakita ko sa inyo kung anong itsura ng pagkabilog niya. Tapos, paano natin lulutuin. Yan. Pagka roll ninyo, i-roll. Pagka-roll, pilitin ninyo kung ganito na siyang kanipis. Pagka-roll nyo, ganyan ang consistency niya na ganyan na siya kanipis. Yan, pwede na yan. Pwede na itong isalang sa kawali. Na? Yan. Yan. Painitin ng kawali. Tapos, maya-maya, lalagyan natin, pagka mainit na, lagyan natin ng konting mantika lang. Yan. Lagyan ko lang siya ng konting mantika lang. Kaya natin nilagyan ng mantika kasi hindi sticky pan yung aking kawali. Yung dumidikit siya. Kaya hindi yan kaya nilagyan ko ng kaunting parang binarush ko lang yung mantika sa kanya. Kaya kinailangan natin lagyan ng ganun. Yan. Tapos nilagay ko yung ating dough. Yan. Yan lang muna siya. Tapos babalik rin natin maya-maya. Pagka medyo okay na siya. Yan. Babalik rin nyo siya. Hindi, mas madalas siyang dapat baliktarin. Baliktarin nyo ulit mamaya, tapos babaliktarin nyo ulit mamaya. Tapos yan, baliktarin nyo ulit mamaya. Nabaliktad ko siya, ganyan. Tayo nyo lang, tapos mamaya magpa-pop up yan. Hayaan nyo lang maluto siya ng ganyan. Babalik-baliktarin nyo lang. Yan, nagpa-pop na po yung kabila. Yun, kita nyo po doon. Pop na siya. Tapos, baliktarin nyo ulit. Okay? Hayaan mo ulit mag-pop. Tapos, baliktarin ulit. Hanggang sa maluto siya. Okay? Ayun, naglolobo na siya. Kita nyo? Balik ta rin. Ganun talaga siya. Para hindi siya nasusunog. Yan lang.
Kung may mas maganda kang kawali, pwede nang hindi lagyan ng mantika. Yan siya. Yan na lang pop. Mamaya papakita ko sa inyo pagka pop na natin ng nakapalobo na siya. Yan. Ay, kikita nyo. Ganda niya na. Bango. Yan. Tapos na po natin gawin yung ating unleavened bread. Yan yung bread. Nilagyan po namin ng konting herbs. Yan yung aking tanim. Tanim ko po yan. Mint, peppermint, at saka ng honey. Mamaya po pagka ginawa po natin yung ating communion ng ating Last Supper, pwede nating isawsaw yan dyan. Kaya napakasarap niyan. So, na-enjoy kami. Ngayon lang namin gagawin to. First time namin gawin. I-celebrate ang Unleavened Bread. Feast of Unleavened Bread. No? So, hopefully, panoorin nyo rin yung mensahe para sa Unleavened Bread. Doon naman po sa Rodney David Palacio na channel. Ito naman po akin, RDKP. Subscribe lang po kayo. Thank you! Kung may mga gusto kayong i-request na lutuin namin, sabihin nyo lang po. Thank you, thank you! Bye-bye!